Let's go. Daming tao. Oh my God. Okay. Okay, salamat. Ayan. Huwag ang karne. Hindi ka luto. Manigay, ura. Ha? Bawal nila yan, baka lang. Baka lang. Baboy yan tayo? Dito yata. Kabila. Ito ah. Higar. Uy, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Ha? Yan ba? Gusto mo? Tingin tayo ng ano, yung may bowl. Ha? Ha? Dalaw lang na roast dito. Okay. Ang kilo to. Alam mo? Wala man na isa. Tapos, 1,770 yan. ha? Malak-lakad kaya nga dayo? Dopyo ko ah. Unit ng... 1190 dito eh, doon is 600. Wait, lang lakad dyan. Yung bagasik na. Kaya lang, mura nga doon, wala naman. Wala namang available. Lawan kayo? Lawan. Ulit. Pakda nyo? Oo. Pero buy mo na. May buto-buto wala naman na. Walang tibon. Wala. Wala ngayon. Naubos yata. Ubusan ng tibon ah. Kaso buko yan. Kaso buko. Walang ribay. Ribay na lang sana dinagalan mo. Kamahalo ah kami eh. Oo, ano? Hindi lang. Bacon. Pwede. Gusto ko sanang magdala ng bacon. Kaya nga lang, bawal dun sa buhol ang magpapasok ng baboy. Bawal. Ah. Dad, asa ka? Bangga ka niya kaya nakakukulot ka sa ano, dapat na banggain Hindi ka. dahil mandurukot yun. Mandurukot yun. Banggain.
Wala nga, pati yung ano. Yan na. Ano? Ha? Wala, ubos. Ubos yung sinadya namin. Yung malalaking steak na may buto. Yara mo ko yung Double black. Oh my God. Bawal magpasok doon ng mamoy. Bawal ang mamoy. Drink, bawal. Dali akong Baileys. Ito Baileys for me. Ano kaya ang kukunin ko? Capital. Senior Pong. Ano ba ito? Hindi pa naman naubos yung salmon natin eh. Meron pa. Ay, kumuha kang salmon? Ah, okay. Ako ng red velvet. Oh. Ngapain? Bakit dito? charge, baby.
Hmm? Ayun, na-frozen na. Gusto mo i-try yung mga yan? Oh. Pampalasing. Mga pampalasing. Pampalasing. Try lang po yung tanan, sir. Pwede lang po tilawan. Asa kayo na po, sir? Kanina. Ang Kishogan whiskey na to, sir. Original Scotland. Anong lasa? Gaay na po, din. Dapat mo? 40%. I-try sa niya to lang, sir. 40 sa niya, sir. Original Scotland na ito mga whiskey. Ay, pulutan ko, sir. Anong lasa? Tapang din. Tapang din? Naman ko. Utang tao. Utang. Makasunog. Hotdog, no? Anong gusto mo doon? Dapat grass. Magkano raw yung monkey shoulder? Ha? Magkano yung monkey? How was the taste man, sir? Pila ng monkey? Ang monkey ma'am, 1.5 na lang ma'am, instead of 1.899. May discount yung 300. Naku, may tagpuan ma'am, less ma'am. Naka-promo na tayo free bag. Anong napili mo? Try ang grand sir, kasi ganahan ka sir. Di ba yung makahangover yan? Nahangover yan? Makalabad oo. Wala man ma'am. Gamay naman sa free taste naman. Sakit sa ulo, kapag kumalitan. Ay, oo sir. Wala ba yung parang... Gamay na bitaw to na. Parang Pagod ano na, lang? pagod mo. Parang Chivas Regal bitaw? Ano na? Naku po tayo buwan din ma'am, parang sparkling. Tagpila ng Aperol. 844 ang apparel ma'am, cocktail. Ha? Dahil mo namang buha, single tone. Ganito. Pero bro, isa mo eh. Ala, malasing tayo nito. Dito. Dalawa na ito. Guys! Aperol. Ay, mixan din. Parang sanditer. Oh, sige, sige. Mura siya sanditer. Oh, tabi-tabi. Mo lang Aperol ang pangalan kasi sanditer. Sanditer po siya kung mapa. Same lang silang alcohol, sir. 11% sir. Ano? Ma'am, try sa datong asti, ma'am. No? Singanahan ka niyo, ma'am. 7% lang yung alcohol. Sabi sa iyo, sanditer eh. Sanditer. Isano. Gusto ko ani. Yes, ma'am. Try to avail, ma'am. Nice na siya ma'am, kay kanang 8,400 ang Prosecco ma'am, kay world best-selling aperitif man na siya ma'am. So nice siya Before eating. Before eating Wala. ma'am. That's why I like it. Try this one, ma'am. Oh. Gusto ko yan isa. Kani Kung atong sa ano asti, ko ma'am. ba naman tama? Ha? Ibaw naman taglasa na. Kamis ka na, wala lamig. Tampis nga lami. Na di na ko kasakay sa barangkod. Meron. Abel ka, ma'am. Datong kan, ma'am. Aperol, ma'am. Oh, kada isa. Okay. Wala rin nakakarton. Kani siya, ma'am. Is 1.5, ma'am. Balipak na lang, Kanina ma'am. Oh. 844 na siya, sir. Abo, ito no, mas mahal din ni. Okay. Thank you. Thank you. Tara. Ako may steak diya, oh, may steak para diya. Tibon na siya, oh. Oh, doon na lang. Ito, wala na eh, wala dito na. Dito. Okay, kuha na. Sabi naman po tayo. Yung malaki na may buto. Nandito oh. Hindi dati nga gatgatangin ta. Ito oh. Yan. Oo, doon sa tayo. Kita nga. Oh, siya naman. Dalawa lang. Yung may buto. Wala. Yung parang tibo na mahaba. Wala.
Lamb oh. Ha? Lamb. Ano meron? This is lamb. Dalawa lang. Ay, ang mahal. 857. Tapi ito sweet na ramon. Lamb yan. Ang nasutukoto ka lang. Okay lang. Meron pa lang eh. Akala ko yung lang yung ano, sarili. Ito yung Ayun, tibo. Ito yung malaki oh. Ito yung malaki oh. Ito yung malaki sinabi mo. Ito. Ha? Ay, malaki. Oo. Tibon mo na. 1,000 ano to? Saan ang presyo nito? Wala. For 4.9 ma'am. Oh my God. Excuse me daw. Lalo na nagigigil ang mga tao rito pagka ano. Ang dami na yata. Pang giveaway. Giveaway. Giveaways. Let's go. What about this? Let's go. Ano nga lemon ito na lang? Hindi, walang lemonade. Yung ano lang, veggie and ano. Ano ba ito? Mawa na ito na lang. Hindi, walang lemonade. Hindi ba yan? Walang lemonade doon. May lemon yan. Ayan. Yan lang ang may lemon. Wala lang. Okay? Hindi na ako bumili dyan sa pizzahan. Tatakot ako may scam ulit. Oh, ginawa ko yan. Bayad ako. Yung card na sa'yo? Ayan, just me. Check mo na dyan. Ano?
init guys, daming tao sa baba. Kaya, pumunta kami dito sa taas. Ang init sa baba. Walang aircon sa baba. Dito ang lamig sobra. Kasi nasa harapan ko yun, oh. Oh, at least nalamigan kami. At hayahay ang sofa dito. At ang dami naming bitbit kasi. Ba naman, oh, ang bigat, bigat, bigat. Oh, ayan, mga pangregalo kasi alam niyo naman pagka Pasko na to, ang daming mga it is a must to get. Why? Ha daw. Ang init sobra. Grabe. Ang daming tao na bibiyahe sobra. Oh. At 1 hour pa kami dito dahil magpa-change kami ng schedule. Eh hindi na pwede. Walang available na na spot kas or Pangaton na gustong umuwi ngayon, hindi makauwi dahil punong-puno eh. ay naku, grabe, ang dami, punong-puno. At alam nyo, nagpumila ito ang haba-haba dun sa labas para magpa-change ng schedule. Eh pagkamukat-mukat niya, ayun pala, walang available. At yung iba pa nga, ay dito, matanggong. Anong Yung tawag? mayroon yung incheck sa likod ko kanina. Meron mga pumunta doon sa kanya, hinihingan siya ng 1,500. Bakit? Pagka gusto mong umalis ngayon, Oh my God. malakasa, paano pala? Oh, may lagay pala ng 1.5. Hindi, kasama na siguro yung ticket doon. May ticket na. Ewan, hindi ko alam. Basta 1.5. Ay, ganyan. Pera-pera lang. Makakaalis ka pala agad-agad kung may pera kang tapat. No? Ganon. Ganon talaga. Natural lang yun. Yan talaga. May mga takbo ng picture buhay. doon, yung mga nagtitinda ng mga utap, mga ano. Ayun. Sila Ayun, nagpi-fixer. Ayun, tama. Galing. Uy, 31 na. 31 na daw. Ayan, nag-order ako ng raspberry tea. Yun na lang, para ma-refreshen kami kasi. Ay, nako, kakapagod ng biyahe. Talaga. Palamig. Malamig talaga. Ano yan? Sige, Iced tea ba? inom tayo raspberry Parehas tea. na tayo? Oo. Parehas lang. Ah. Okay na yan? Let's drink. Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad.